3, 2, 1. Hindi ka kaya bandisango, mabibiit lang kuya. Ikaw kuya. At ay ginibayis ni kababae. Andyan sina kapitan at si Vice Ito Mayor. tuyo pada tayo mo. Uy, nga, nagwapo din ang kuyod ka! Uy, siyak nagwapo. Oo. Uy, adalahin na dahita. Ano nga lahi na? Bullshit. Apit nga nga ta bullshit! Anak ti shitsu kung bulldog ti bullshit. Asaw. Ay, titoy, pumili ak pa dito Dito yung ka lang sa basta. gitna. Diyan ka sa gitna. Ay, titoy, ayan. Dati ti kaya ko ni nagwapo mo. Dati kuya, kababae na dati ni Vice Mayor ayaman takan isa. Ito'y pa. Bakla kayo tinataka, Vice. Baka kami marigatan lagi kuya. Ato'y na ang to. Kan mabibigla. Awan tito Martaray. Tito Maray, mapura, Ay, tinalay na. mati nga mabaling dadi lakay. Kwadya sa ka na. Yan, agrayuma. Agrayuma. Ay, dito yung operator. Ayun na to. Ay, datay. Makan. Anak ka ni Vice ni kababae. Anak ka ni Vice, makan. Anak ka ni Vice ni kababae. Kadaw pa ginawa. May kabrag kapag siyasi Ahmed. O, dato. Makan, mabibigla. May gato. Suleng, nakaigoyo dakit yung factory di pe. Makita ka natin yung pangingay. Ay, taka. Luto maray ka, kita aglugpi ka nubiga. Dito yung ingay. Dito, aduda dito. Ay, ato na dito. Partakang. Adi nakarid kantay kahit kumot na dyan. Ayan na to. Iguyod yun na. Marayal. O, dyan nakarid. Dyan. Makan kuya. Makan tuyo. Ano man ka? Ang kising ka ka. Gusto na lang kita nila. Ayan, mama. Dito itan, gusto na lang kita maupatan. Upat na. Naina, nakapik-picture dyan may isa. Uy, nagtataraki kayang titagad ti barangay. Pasikay na dito kayo, ading ko. Nagagwapo daw. At dapat may isa po ko mapanabla. Ay, sabi ka no, dapat panapla. Ginakarid ka nung lakay. Ayan na ka no, ginakarid nga lakay kita. Ay, day dyan. At ang premio na ito, itag ni Apo Barangay Captain, kinibais niyo. Makan po, kuya, makan. Kababae na datan ni Vice ni makan. Makan. Mag-isang tabado, makan tuyo. Makan kababae. Kababae, may Captain lang ko. Nagtaraki ka din kaya. Makan tuyo. Tanong ko. Mapayakan datap. Well, makan, babangag, saka-saka ka dito. Oh, kita ako, nagwapo mag-ante na iguyod mo na eh. Ada panabla kayo ah. Kung baka no karakos, dati kita bla. Ang wala ato ta imam Sumaplay. Sumapling mo datakilikili. Oh, ako rin naman. Nagkapan na kataltalon na naman. Animal ka, kaputa piyestada, awan tattao, di ba balay dapat nagiguyod tinuang. Ayan. Uy, naman. Sakto, limata. Ingay, naglaing data nga lakay. Apaya. Iso na siguro tisang kamayamanan abo dito'y barangay yun niya. Apaya. Nakaduta ka, naging gana sa ka na. Nagimargaro na kita gurong na ni. Mabaling nga pagsuratan numero umiting. Uy, angkal! Kakaasi mo niya, damag bisukol na. Animal ka, kukuday ta. Ayan, at interview portion. Sige, aguri ka simpa. Simpa, okay. Be honest, awan taglaklasto. Wow. Ayusin ang sarili na ayon sa itsura. Be honest. Akikinita kayo lang ang tanong ko'y marigatan. Sino tinagwapo? Medyo gwapo. Is like nga, gwapo. Be honest. Diyawan ti gwapo na nga talaga. Sino Aguri po? ka, simpaot lang. Simpaan. Makatoy. Ay, number. Naina, nuugot ko madato ko, nagimas nga isapri-sapri sa buo. Naganos pa niya. Tapos, ay, amumot siguro, no, niya. Sumamakatoy. Among mo siguro. Dito eh. Among mo. Be honest ko na nga, bawal lasto. Ano nga pagkatawain, magkaptitur kakao. Sino tayo magpagamang mo da? Kita ang matano sino na magwapo na tamanan. Dati dalahin na niya, hapon, singkit. Dati yung mat ngay kukwa. At dalahin na mo tata. Dito lahin na dato. Half Korean, half Hong Kong. Inya ngay. Half Korekong. Ay, animal ka. Okay, nasimpata yun o interview mo. Interview ko. Ayan na yung magnarabim sir. Anya ti madaydayaw nga nagan mo? Jeff. Ni Jeff, mano taon na? 30. 30. 30. At trabaho na? Sa ngayon wala. Sa ngayon wala. Sa doon. Sadot ka. Ayan. At asawa ni Jeff? Agbakla kalatan. At
Dito damat. Anya tinagan mo, malamin dati ubeng. Baka sa lubsudan baka malaria. Yanagan mo, day? Ralph po. Yanagan mo, day? Ralph. Ref. Kasla rep, oh. Ref. Nata standard win ko. Ni Ref, manutawon na. 22 po. 22. Ada asawa mo? Wala po. Girlfriend. Wala rin. May experience na sa bakla. May experience na sa bakla? Wala po. Wala! Gusto mo magka-experience? Susunod din lang. Sa susunod, adamdaman ko lang filduak. Hindi naman. Uy, nagmaya mo dati mga na ipungot. Dati tilalaki version ni Dora. Hindi kayo matinagan mo ading ka? Sam. Sam, inya Samuel, Samal. Sam Bilbay. Sam Raid. Ni Sam, manutawon na? 15. 50. Uy, ugot na, ugot na to. Ay, naapo, kagangkanusan na danaw. May girlfriend na si Sam? Marami. Wow! Nautog! Ano ako yan? Tidamag daw mo na natatoy. At the girlfriend mom. Malamang awan. Amo no na! Ay, suray. At the girlfriend mom. Asawa ko. At asawa na. Wow! Naabak kayo. Boom! Asawa na. Si kayo awan. Nagagwapo kayo. Wala asawa Nautog niyo. ka. Do girlfriend mo. Nautog. Tada asawa na. Ada trabaho, mading ka? Operator. Operator te. Inya ti pag-ooperitam. Ay, di 20 sound system tayo na napintas. Inya tinagan mo. Adrian. Adrian. Oh, ni Adrian, manutawad mo. 21. 21. Oy, nasapapan na kalungtot mo ah. Hindi ka pa nagmarmara sa baka, langakang ka. Ay, kurang ka, nakabuhan pa. Magkatuman pa buwang panaw, si kati paborito mi dito. Inya, timag. Angka umaamoy ng nato tayo imam ah. Wow. Agda gamin malaglagip ko. Wow. Si kami jayang may Jordaneta. Wow. Ay na, amo madadakkel nga chiko, jilikod ti balay may. Ay. No sumiingat, ay na, umarinuor. Nya day jay. Gipugot. Iso nga ibabam lang uncle tamoy medyo kumidil mo sumapli mo tataki kilikilim. Inanagan mo, Uncle. Roger. Roger. Oy, kas na radyo ate, Roger. Manong Roger, manong mo? 62. 62. Ada balak mo nga, 63? Ada. Mga dagos. Nagalanganon pa. Ada trabaho ni Manong Roger. Ada. Inya. Kurinti. Kurite. Ako kurinte. Ay na. Awan tato, nag-iakala tanso. Dati mo kay sumagpukaw dagiti wire ti kuri street light. Ayan na Manong Roger, ada asawa mo? Ada. Mano. Dua ka kagudua. Ah, duwa kita go, di ka gudwa, baka bakla. Nahilig ka mo tinubot. Tata, sakay ka amin siyempre dapat mangod niya amin ti boses yung ang kayo agkanta. Kung titarami dun tayo tata. Happy Fiesta Barangay Manupag! Gano'n na, yung pinaka mahaba. Wen. Okay, sige, one, Kuya, two. mahaba ba sa'yo? Mahaba ka ba? Mahaba yun? Testing. Testing. Sige, matuwa nga, mabalingkin niya. Ang damdaman to, hindi pa nagsweldo, baka masipangol na data nawan may up ka. Alay, sige. Oh, ready kuya? Ready na? Ready. Oh, so 1, 2, ready, set, go! Happy Fiesta Barangay Manupag! Yun lang. 3 3 seconds. seconds. Ah, Makatuya pa kami tatumartaray ka. Kaya ko dati galakay kasla nabiyag nga kararwa. Sige ako kuya. 1, 2, 3, ready, set, go! Happy birthday, Kapitan! Kung di ka mo dumdumog, nagawa po ka kung duldog ka mo. Ano ba? Nasaan ka ba? Nandito tayo sa Manupag Fiesta nila. Kaya yun ang sasabihin mo. Akala mo birthday ni Kapitan. Go! Ready, set, go! Happy Fiesta Barangay Manupag! 6. Nung Nung. Oh, mabalbalin tayo dyan 6 inches. 6 inches. Dati mal. Ready, set, go! Happy Fiesta Barangay Kala. Manupag!
14. 13. Oh. 13. Tandaan mo ha. Datoy kaya kuma datoy. Kap, datoy kasla pagay. Apay tapagay. Kasla irik. Apay ta irek. Di pa ila nagbagbagas kulyapison. Paganto ka. Ready, set, go! Happy Fiesta Barangay Manupag. 7. Nato yan. Ipaturay mo dyan, busingar, tagong mo tanong ka. Amo lang uning isalat ang kala baka damdam mauyos si biyang mo din ako. Ay, sige. 1, 2, 3, go! Happy Fiesta Manupag. Down! Guna nga mo nga lato. Nasukir ka mo nga lakaya. Ay, nangantay tatati mo boses na na mo. Ngayon, Hangat ajay ti contest tayo. mga adi ti contest tayo. Tatadato iti maaramin. Maaramin tatapo iti Mr. Pogi ng Barangay Manupag 2023. Ayan! Tata, siyempre, eto guys, makinig kayo. Uy, Marites. Nalalakyan daw ito yung chismosa. Makinig kayo guys, Mr. Pogi ito, pero wala ng talent. Pupunta ka, isikalatan Ay, iyan. kasi ni ibaga yung mechanics na di ko. Uy, tulog ka. Kasi terami doon tayo, Uncle Roger. Ay, tika. Ito ka. Kapitan bumulod amang taliinwang, ibarakos ko man la dato yan. Okay. Sik. Abay, asaw. Okay, kasi terami doon tayo. Mapantayo ijay sango, tapos kwa. Ibaga tinagan, tawon, trabaho, tapos pick up line, kas pangarigan. Piolo Pascual, 22, Ripes, tapos pick up line. Pick up line. Pick up line. Motor ka ba? Bakit? Tarupang wab-wab. Sige. Go, dito muna tayo sa... Oh, dali na tayo. Taray mo nun. Damdamay yatangan dakang kamadanaga. Sige, dun muna kayo sa likod. Dun kayo sa likod. Atras ng konti kuya. Ayan. Atras. Okay, mauna si kuya. Ay na, nagwapo. Agutog ka man ng baklan. Again. Makataw! Si kakalakayan, si kapay kasukiran. Ay, di ka. Kuya, di po. Okay. Magandang gabi po sa inyo. Ating pong matuto ngayon ang Mr. Pogi ng Manupag 2023 contestant number 1! Diba? Palakpakan na po! Ayan, palakpakan. Okay. Jeff Fernando, 30, from Manupag. Trabaho na tasadot. Makatoy. Pick up line. May katoy mo. Ay, Miss, itlog ka ba? Bakit? Masarap isahog sa arroz caldo. Animal ka na, kaldo ka na. Ayan, palakpakan tayo ng candidate number 1. Okay, supli ka dito. Candidate number 2. Please welcome candidate number 2! Abay, kasama na katakki nga magmag na. Nagpapumalo niya! Nagbabalo to Ray Chavi. My name is Ralph Kimson from Tarlac. I'm 20 years old and I believe that if life doesn't treat you right, Jabukan niya. go left. English kid din, pick up line dito. Pick up line. Pick up line! Ingin, kabayo ka ba? Bakit? Nagtanong ka ba? Animal ka! Nagtanong ka pa. Contestant number 3! Ay, nakachila kayon! Kaigan! Ano ba, Miss Gay? Hello. I'm Maxi Antonio, I'm 15 years old. Wala pang trabaho kasi student pa. Pick up line! Ngul-ngul! Kotse ka ba? Bakit? Kasi I love you. Hey! Ilang kumit ka nga day, Jai? Anong connect? Bakit? Ay na nga, Ay, nakachila factory di ay na nga,
nga di kaslakwa pagmulagat na ukon. Mabibigla ka. Makatuyan. Ayan na to di kasla pagmulagat na ukon ng kirito. Ayan na na po. Alat tago red lumlum mo. Pero Mario, Awan mo, di may isa. nabisi kang tumag. Ayan natin, makatuyan. Nagpanapan na pawi-awi. Ano mismo? Si kalatan rin, pamabakin ka, pamadaragan. Ang kalasaray, mamay. Nagpakaut di ba isa? Taray! Oh, bayakan! Ay, di ba bakas sila? Bakas dyan. Bakas dyan. Iko! Iko. Sige. Partakan, ato naman. Sige ka, partak. Mamilo kay na ikaw! Dito yan. Hello! Hi! Happy Pista, Kapitan! I love you! Ang natin ng... Animal ka nun, nagsabi ito magaming anak Sa na. ano? Di totoo yan. Ang miss na miss. Kung miss. Kung hindi miss. Hindi. Hello! Animal makapaterno I love you! Ang mga pista ng manupag. Salamat yung mga ariya sa akin. Ang puso ko masaya. I love you! Agar-aro. Ingin ko lang, ingin. Oh, Ingin. Nin. Saan ka na punta? Tutapon! Tulong. Ingin. Oh, saan ka punta, Nin? I love you. Miss, kumusta ka na? Okay lang ako. Mahal din kita. Oh, Di totoo yan. apawin ka. Wala akong pera. Pawit ka ano? Ang pawita ka pa dyan sa abroad. Nasa LDR ka. Sa video call. Sige, may Sige, kapantay dito isa nga. Sapay ko mata mga aba dato ilakay ka na pagkakang naman tubay Dito isa nga. Hindi dyan, huwag ka maiiyak. Dito. Pinas ko lang ng ropa na yan. Di ba alingahan ka nga nagwapo basta na puskol tirupam. Nato yun na. Apo, iti mga abak. Iti palakpak. No sino, iti sang kapigsan. Apo, ti palakpak na. Iso apo, ti mga abak. Ayan. Bawal apo, tis agriyaw, sumigaw. Palakpak lang apo. Palakpak lang. Ayan. Di sounds apo, pakibasinan apo, tanong mangod tayo, je, palakpak da. Ayan, contestant number 1. Uy, adamat kwa 41. Contestant number 2. Manaw? Ata 11. 11. Contestant number 3. At ato basit 17. Contestant number... Buray ka! Tuyaw! Kakasuming! Baka uray ka bagyan, di nakapalakpaka. Contestant number 4. Ay, matik talaga. Nangahabak. Thank you guys. Thank you guys. Talaga nga isulat din ang habak. Dati titiltilin me. Awan, iti premium, no di ka tiltilin da. Wan. Di ka lang. Alin na, kadalagan tayo kanagdamag pa sa mayor, hindi pang tubay itong madamdama. Tata, at aramidan tayo. At ang mga trabaho, iti taltalog. Ata, madam? Inya. Agtabas! Agtabas! Kabubutan tayo, agtabas ka. At mom, iti agarado. Amok, madam! Kasanaw. Saan ka agarado? Tuwak ni Bakakaw. Among ti. Among ti agraap. Madam? Kasanaw. Kasano tagrao? Kasyan. Ay, kasi. Animal ka, bali mga rao. Kinod mo. Oh, may katayo. Doon sa amin, gusto ubo mo. Oh, tatoy ada ipakilala mi kanyang nga duwa nga babalasa. Wow. Oy. Lagi dancer, kaya mo maasawa na gijay. Wow. Now, sakbay mo isuda nga maasawa. Dapat makapasa ka pa iti amin nga pagsubok. Wow. Tataayaban mi ni Emi. Apay ta Amy tinagan na. Umay. Ay, umay lang Ang ang makasao. makasao. Amen. Gilan. May sama nga dan sa lapo. Ni Amy Ime. data. Umay dahil ta nga makasao. Nang makasao ni Eme. Tatakatungtungo, magpakilala ka Wan. Ko lang. Makiyang ang muka.
Roger. Ibagam sinyas ang Sinyas, umaw. tulon. Oh. Oh. Ako rin kantal. Ako na, wala mo nga spelling. R-O-G. Sige, makipamukan ay bagam tinagan mo. Wala na yun. Hukin na mat ako eh. Okay. I love you too. Anong quiz? Sige, Golden Hands kay Garaw. Hey! Oh. Oh, yeah. Garaw pa na lahat. Okay, kakatay partakam. Ni Eme, anak isuna, itimay sa nga manlalod. Uy, nalawat itagada. Manong ang hektarya. 185 Ang kama chismosa, utuhumal, makatugtungam. Animal, nag-imar balat titimid na dato yung lakay niyo. Kapaya? Kas natugaw ti bisikleta. At itog niya. Hoy, ingay. Hamoy kaskas ta data timid na dati lakay. Amaw. Data nga timid, nag-aasat na dagita. Lapay. Gamin no dati layos. Wag. Nalayos to amin dito manupagan na tayo to amin natataong dati nga lakay. Nagbiag pa. Tapay. May salat. Ay, animal ka. May yangkla na timid na. Tapos ingay. No ate ti kaabay mo naggingginag. Ay. Ay na ina mailigtas ka. Tapay. Pagkaputam. Kaya na pa mo may pakilan taubot ko. Agay. Sige, Magsala tayo. agulting ang Ah, balik mo yung sulang akakbayan, igdum la ima. Igum lang agar aron ka pay laon. Sige. Igdum ima. Igdum. Igdum. Basta. Mais no. Agay. Isa na. Yan. Yan nga itong bengkel. Susungan. Yan ito. Yan itong mau. Basta. Animal ka mabalto. Tayo. May saka abaro kaya makasasawa ka makasawa ka di anak di manalo daisot magustuhan no agarado ka mo agarado kay adwa tinga terapi agriing kayo aging narado kayo. Apo kapitan, sir, dumawat kami man aradaw. Awan ti arado ta, alangan aradong dati plaza da ko nagpintas. Awan arado daw. Awan ti arado ta. Oh, si kagarot ti aradaw. Ne? I-drive na ka ni Roger. Siyak ti aradaw. Wow. Naina. Tap na, angkal, lalay nga ma. Tanong na kapasa ka. Iawid mo ni Ime. Asawaon mo. Asaw, guyudon na ka. Guyodon na kapiyag mo. Sige, ito yun. Ine, ka naman dati may ikaw. Anong di mic na? Basta. Angkal, Hello, ito. Arado. Hey! Sige! Ito, yung palina. Hoy! Yan, ako rin ka, nakataya pa ni Mike ko. Sige, palita. May kanto, i-drive mo. Kasto i-drive mo na yan. Giduwa nga sa akin na igamam. Igam kastay. Nga to, hey! Ako rin ka, hangakas dyan. Pandaran tapay, sakbay di amin bago agad na datagara arado. Dapat, gasan tapay pultak. May kat... Dapat niya nagtaray man dyan nagtarayan. May katun. Napultang ka. Natata. I-drive mo ato'y arado. Parta ka. Nga itong giduwa ka rin kayo na. Sige, go. Ato rin. May sak. Baro. Sige. No, agarado kami. Agarado kay adwa. Sige, pinalpas. Tinga tirabi. Agreekan. Aging narado kayo. Na, nagalas mo di arado. Hanga arado di inaramit na. Inya, Inya nakapasama laang. nakapasa ka? Hangga kano nakapasa. Iya tara nyaramidon tayo garaw. Sika kano ti arado tay sunat ag-drive. Sige, di ka na ka. Grupo. Sika kano ti arado tay sunat ag-drive. Grupo ka na. Agrupog kan. Go. Aguray ka.
Apo tangkap ti daga ni tatang na pati tambak aratwam. Sige, lalay nga ma. Dato nga tambak at damot ti abot ti dakumo. Gure kayo din, marmariyo na kayo gaman niya sa akin ah. Mga palumiin mo na itagurong na kami. Okay. No, agarado kap. Ay! Amulit na! Narus pinggi ah! Pinya mo dati arado yun dito yun. Abay, patras kay! Patras mo pabanti ah! Abang ka di tambak! Ay! Nawa na dugos dati nuwang da. Ano dugaw? Nakapasa! Nakapasa? Ay! Ang kakano makapasa. Ayaban ta nga ro. Ay, kadyayon. Ni Kisses! Kises nakatoy. Ang mumaasawa ni Kwaday umol. Kisses! Ni Kisses! Anak isunat ni may sa cowboy. Uy, nalaing nga sumakay. Ayan, natali ko doon. Ay, so, sa muna tagsasao. Kani, madi. Ayan. Makapirti sa lunat. Rete anak yung apaw, ilisyo ma. Ilisyo. Oh, tata. Isos. Hello? Kaya na na sila. Mag-star-star si Kwan. Datoy ni... Pakilala. Ni Kises. Apay takisis tinagan na. Isukisis tinaga na dakisyo na. Aya, makiam mo kagaro. Dakisyo na dayta. Kises ni Roger. Roger ni Kises. At makiam mo ka na. Ang kalamulaw na isaplit ang iwa mo. Maulaw ka dancer me. Uwe. Pumulo naman ti lighter apaw. Ananong gilaytar? Sigya pa gisang aw naga po. Huwag ko na. Game! Game na! Sige. May saka abar ket makas asawa ka mga asawa ka di anak di tao ay so mapuswa no ang sakay ka mo ang sakay kayo atwang tingatirabi agri kayo ang sing-sing na kayo nabyagan nyo na ka. Apo kapitan, tumawag kami mang kabalyaw. Awan ti kabalyuda. Awang kabalyuda. Awa, talagang nga mga nakakabalyo dito yung nunuang. Mutimaki dito yung makakot ba? Awang kabalyaw. Awan. Oh, karkaro pa ka mo ti kabalyaw, sikat ti kabalyaw. Ni Roger, sakayan na ka. Nagdaktol tabagina, di pa ikaw narsaak ta parang Ayam. Sige. Sige. Nagriga mo lakit nagsapol kwarta. O, data, tugawa mangkul, may katutoy suro ka. Sakayam. Sakayam, sige ah. Basta Tugaw. Kuray ka suling! Apa yan? Ada nagdiso di bukod ko, duwa nga nagbukal, nagbara. Gimatang ka pala. Gimanang kabalo, Roger. Amto'y tapalidan ta. Ay, bayan tayo. Pabaawan ka di balo. Pabawaan tayo. Pabaawan ka basta. Kuray ka tari inaag no nabaawan. Kita na nabaawan. Inaag no nabaawan. Nabaawan. Hang! Aglos doy mo. Sige, sakay ka. Sakay kami ni Inom. Tatla gandar data nga ako ang kabalyo. Dati ti pasungo ti kabalyo. Igagigam ka, tano di ka manag. Tapos, tatla gandar data. Pikpikam yung na pigsama. Gura. Kasya. Maestro, pasok siyang kalaro. No, sige ako ka na Barutang mo dato. Sige, may katuyan. Ay kami nagaduha pa nga bakon nyo, dahil pa'y partot. Sige, tutugaw kang ka. Sige. No, agsakay ka mo. Agsakay kayo. Hey! Yeah! Baby! Bilisan mo! Woo! Yeah! Bilisan mo! Bilisan mo, bebe. May Naranggas data nga hindi di kabalyo. Bilisan mo, bibi ka na. Nakapasa mo lang. Maday. Madi ka kano nakapasa. Tanta, si kamot ti kabalyo ta ni Kises ti sumakay. Uy, masakayan na katibalasan. Data yan. Sige, grukup ka. Tapos, data nga. Madi Agparintumong ka. Kasta. Dati nga kabalyo sa kayam. Tata, kasyak mo jagmayang nga kabalyo. Siyempre, kalawiki mo di ipos ko tagbaya. Garaw. Ako rin nakasaka mo lang tumatakba.
No, atoy mo at di pasungot ti kabalyaw. Ano yun? Pigpigan mo't pigpig sa am. Basta. No, agarado ka, adon. Ayan, thank you so much, Kisses. Ang nakapasa. Ang Ang nakapasa mano. Tatadaramidan tapay takabay lang. Sikamat ti kabalyo, tasyak ti sumakay. Disulin mo ti sumakay. Oy, nagsirti ka sa kaya nakati-artista. Tang, sige. Sige. Bata, kurukup ka siya kung tigsakay. Apo. Basta. Matil-til tibiyak na dato yun. Basta. Ang Yan, dato yung kabalyo nakaluward. Ang parintumang ka. Go. Kasta, disuling ti sumakay wag. Sige. Nataka, aramidan tayo ti pelikula. Disuling kontrabida siya nilito lapid si kanyi kabalyo. Sige, go. Tugan na tao kay 5, 4, 3, 2, 1. Lights, camera, action! No, agsakay ka, bam! Agsakay kayo, bam! Sabi nga, tinabaan mo dila kayo. Isulat na makatibala kay siya. Tuwadar ka lang down! Makan alpasag. Nasukir ka. Alright, ayun palang baka naman ni Manong Roger Abo. Ayan, hingga dumawat kinakapitan di pagtubay to. Well, ayan. Kasabay ni amin. Tatay, sinundo na kay Jay, Uncle Roger. Tatay, tulod na kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Roger. Tay, tulod men. Nagiti makayat abo nga makipagtulod. Ijay kayo laang likod. Manong Roger, na may ilaw ka kanyamay, hanggang pagpatikita, winapapaamot na malagbubutang kami pagpataginap ka laang. Kung dati kaya mo nga pabanglo, ipabalon men. Kinamin nga kasapulam, ulos, medyas, ipasuro may tano di kaaglam min di biyaheng. Tapos ikan mo ni Kapitan Tibariat na bulsam, imbagla pamasahin nga dumanon kini Apo San Pedro. Tayo. Katsapay lang ko Uncle Roger, tanasaya at tipakay kariyan. Tayo. Kabagyan ni Kwa, kabagyan ni Roger, dugdudin yun di manok, tano makakulipagpagpay. Tayo. Ailisan nyo, tadakas nga may sagit. Ijay tumulwanan na suling atay diti pagpintakan ti init. Wow, tayo. Lisan nyo, tadakas nga may sagit. Ay, tumantalyaw. Ubeng, ti styro di likod, sagay sa laang pansit kan kwa lang tayo, dinardaran, isula na kapatugan kami ditong tulong. Intayon, itulog tayo. Hindi kita Ay, Roger! Ang kulit kan sa maaw mo nga isuot, tinanggil tayo ni Angas. Ay, untog na di ka na nasana. Roger, ay, manong ko! Ay, Nisa! Ay, sana di bangkay. Kailan mo? Ay, anak kaya tagpay punpun sulay. Kurang tilwalo na. Ay, takan. May salamat na! Hindi ka kaminan ay na po nagpadiwakan. Magpasikid ka kami na. Padiwakan itong katilungan mo ko ordinary lagaruda. Alay, Yusuf yaw. Alright, tatawa-tanawa ni President Miningin. Hanggang may apagaw awit. Ayan, tagsubli kami may apo damdama para sa aming second set. Ang kayo awit apo, tatipay, itibunggoy, tisuling daos pan, kada kayo, tatangarabi, kasla halo-halo, umununag umingimas, Rumang Prabi!